Day 3 of Surprise Day 3 of unemployment. unemployment. So, ang aga natin nagising nito, 3 a.m., 3:30 in the morning. So, unemployed pa tayo, fresh pa lang, pero kailangan natin maghanap ng panibagong trabaho. Pero, ang nahanap na natin is pang abroad na, no? Hopefully, sana tuloy-tuloy na kasi syempre ang dami na natin nagastos papunta pa lang, no, ng Manila, pamasahe pa lang is ang mahal na. So luckily sabi ng agent natin is kailangan na natin pa magpa-medical. So accredited medical ng Everlast International Placement sa may Jose L. Gutierrez. So normal lang naman,